Press air. Magandang hapon mga kapaps! Panibagong araw, Panibagong video ulit mga kapaps! Na naman. Yawn! bago ang lahat mga kapaps, nais namin magpasalamat dahil po sa inyo, unti-unting dumadami ang aming subscribers. Thank you. Tsaka sa mga good comments mga kapaps. Maraming salamat. po! Mas lalo kami ginaganaan na gumawa pa ng video dahil sa mga good comment nyo. Yan mga kapaps. Nga pala kapaps, kaya pala nandito tayo ngayon kapaps. Nagpakita ngayon si Moyen kapaps. Yun, mga Birang-birang kapaps. magpakita yun kapaps. Yun, ang napakaganda. Ano ba meron sa araw na to mga kapaps? Balita ko kapaps, may masarap na lumiyan dito sa lugar natin. Ano ba yun? Hindi totoo yan. So hindi tayo maniniwala hanggang hindi natin napupuntahan. Yun ang try natin mga kapaps. Yun, Yung kapaps. specialty ng luglugan ni Pilipitot. Huwag natin ito patagalin mga kapaps. Sudahan natin to. Let's go! Let's go! Yo! Yun kapaps, nandito na kami sa luglugan ni Pilipitot Tot pili-pili. at Pilipili. Ano, tara, pasok tayo. Yan mga kapaps. Nandito na kami sa luglugan ni Pilipitot. Di kasi kami naniniwala hanggat di namin natitikman. Pero bago natin tikman, Magdasal muna tayo Ayan, kapaps. mga kapaps. Sabay-sabay tayo kapaps. Tanggal muna tayo sa pera kapaps. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat sa Lord sa binigay niyo sa aming blessing. Sana po patuloy po kaming suportahan ng aming panonood. Sana po marami po pong mag-subscribe sa amin. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Kanina pa ako Ayan, kapaps. Takam na ako kapaps dito sa Lomi kapaps. Palalaman natin. Malalaman na natin to kapaps. Pampalasa dyan Sa mga mga kapaps. paps, sili. Kalamansi. Sili nila. Oh. May mga pantipla dito kapaps. Sili oil. Meron din tayo dito sa isas. Special na special to mga kapaps. Toyo mga kapaps. Meron Konti-konti din tayo lang. dito kapaps na kapaps. Suka. Meron tayo ditong sili. Sili, konti lang. Baka magaya sa samyang. Hindi, kaya natin kontrolin yan. Yung samyang talagang malakas yan. Oh, may kasama pa pala silang ano. Turon kapaps. Yan kasi yung partner yun mga kapaps. Yung turon nila kapaps, abot kaya rin yung presyo kapaps. Katulad din itong Hindi namin magsabi ng presyo mga kapaps. Kayo nila pumunta dito para malaman nyo na mas mura talaga. Na mura. Masarap na. Mura pa. Yan mga kapaps, simulan natin to. Halimulan ko na nga. Sili. Tanggalin mo to kasi natatakpan tayo. natin kapaps. Patamis yung turon. Ngayon tayo mga kapaps. Kung sinong mahuling kumain na ito, siya magbayad. Sige, Cool. pero parang ako yung mahuli kapaps. Ako na lang magbabayad nito. Paps, oh. Sarap. Sarap. Sarap ng lomi nila kapaps. Tamahang yung sili. Oo kapaps. Okay talaga, malasa siya kapaps. Bangin lang mga kapaps. Kanina kapaps, di pa ako naniniwalang masarap siya. Pero ngayon kapaps, natikman ko. Masasabi mo masarap to. Kahit kayo, try nyo to. Lasang lume. Bagay ng bagay yung ano. Turon. Turo naman. Bagay yung ano. Turon. Turo naman. Tsaka, so pag may sili, kaya ng sili. Sili kapaps. Hindi, okay na ako. Nagdag ako sili kapaps. Yes. Samyang lang ako sa merenda pero dito napakasarap. Maraming laman. Try nyo na, pumunta kayo dito sa Tubog. Hanapin nyo lang yung luglugan ni Pilipitot. Kaya pala kapaps, malapit lang siya sa simbahan kapaps dito sa Tobog. Kaya mabilis nyo lang din mahanap.
ang pinakaano dito, mura pa, masarap na, special pa. Special Lomi. Kaya namin dito. Hmm. Kasi masarap. Yung naunahang gawa ng vlog. Bawa. Kauna-unahan. Pinakaunang vlogan ko dito to. Lagi mo yung Hmm. Pinakaunang vlogan ko dito. Kapaps sa ano. Kaya patok na patok pala mga kapaps. Siyempre, curious tayo kung ano lasa, di ba kapaps? Kaya, kung ako sa inyo, tikman nyo na din. Napakasarap kapaps, promise. Ito na kayo. Yung mga kapaps, di na ako sasalita para hindi ako magbayad. Kung sino mahuli ah. Alam na yung kung sino mahuhuli. Sarap kapaps. Ayun, Drix, makakalimutan na naman natin. Yan, kapap. Ano yun? Royal No, Sprite. Royal. Baka naman. Sprite, baka naman. Refreshing. Ang sarap ng lomi mo, Pilipitot. Oo nga, talaga malasa siya kapaps. Nalilito ako sa laman eh. Yun sa ano, mga sahog niya eh. Nalilito ako. Ang daming laman. Mm. Mm. Sulit ang lasa niya kapaps. Bahay na bahay sa merienda. Ay, saka yung ano, Solve ako sa mga bayad na ito mga kapaps. pag umuulan. Wala na. Lalo na kapaps, pag umuulan talagang napakasarap niya. Ay, minadjik mo lang ha. Binungus mo lang yata dyan eh. Mabas yung pawis ko. Kasi sili, tsaka sa... Yung mas riot kapaps. Diet, Sulit ang pambili nyo nito kapaps. Napakasarap. pakamura lang. Masarap na, mura pa. Mukhang solve ako sa ano. Yung kapaps, simot na simot kapaps. Hindi na ako magbayad mga kapaps. Kaya dalawa na. Binigay mo lang yata kay Bob. Luglog ka na mo. Ilo mo sa kanila. Madali naman. Sarap. Sarap. Oh, Hindi yun na lang. ako magbayad sa dalawang to. Wala na, natin to. Sulit na sulit kapaps. Sulit na sulit. Gusto yung malaman yung presyo. Pumunta kayo dito. Pero ako na nagsasabi kapaps. Kayang-kaya ng bulsa nyo kapaps. Kasi mura lang talaga siya. Swerte. Parang ayaw ko lang tigilan sa sarap. Ganda. Pat, bayad ka na. Mamaya. Mukhang kawawa ka paps. Pictures. Dahil sa sarap yan. Dali maubos. Pwede pala to si Kapaps na siya sa ano eh. Contest. 7 minutes. Pabilis ang pagkain. Hindi natin kaya ito. Basta kapaps, sa mga interesado talaga kapaps. Punta lang kayo sa Barangay Tubogawas. Pero wala na oh. Itong pansitan na to kapaps ay loglogan. Malapit lang siya sa simbahan. Kaya mabilis nyo lang din siya 2-0. Bayad ka na, Paps. Maya, makain pa ako. Royal. Baka naman. Baka naman dyan. Ako na uli kapaps. Kasi pinili ko pa kapaps yung lasa. Saka pa. Okay Order na ka ako. pa. Busog na ako eh. Weird. Ang order lang ka paps. Para ka nang umorder ng dalawa. Ang dami na. Yung mga shoutout. Shoutout. Shoutout, Lynn Rillama. Yung asawa ni Daryl Rillama na sa Losa. Shout out.
Shoutout sa lahat ng kaibigan ko. Yan mga paps, subos na rin. Ayun, kitang-kita yung pawis, oh. Sobrang sarap. Simot din ka, Paps, Tamang- Yan mga paps, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat po, Paps. Abangan nyo next video. Jomel Saragosa. Saka lang. Shout out pala. Ayun, Jomel Zaragoza. Jomel, shoutout. Baka mag-sponsor yan. Salamat.